the slower, the better. Sa EDSA, Usag Pagong is live! Kaya kung ako ikaw at ikaw sila, mag-EDSA na tayo! EDSA! Kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol, bunalikol, bunakol, bunakol. Magandang gabi! Metro and Mega Manila, Philippine Standard Time. It is now 30 minutes makalipas sa oras ng alas 7 ng gabi. Kamusta ikaw na nasa kalsada ngayon, Angkol? Ikaw na may hawak na manibela. Relax lang. Alam ko medyo matindi ang traffic ngayon since it's a Friday. Huwag kang mag-alala. Nandito kasama mo ang tropang EDSA! Siyempre, pinangungunahan yan. Walang iba pa kundi ng apakahen sa lahat. Tang! Henyo! Hindi na tender pero juicy pa rin kag naga-rago mo. Siyempre, inyo po nga bang lingkod? Diego Bandido! Pag may buhok, hindi ako yan! No. Siyempre, hindi mawawala ang napaka-cute at napakakulit. Walang iba ang apo ni Tanghenyo na si... Duday! Hello po sa inyong lahat po mga angkol po. Babatiin ko lang po pala si Angkol Alan Soria na lagi pong nakikinig dito po sa programang EDSA. At siyempre sa lahat din po ng mga pasahero, maraming salamat po sa pakikinig. I love you all! Penging donut! Ayan na naman tayo, Duday eh. Sumisegway ka na naman sa padonat-donat mo eh. Si Duday ang batang makulit na mahilig sa donut. Eto na! Pag-usapan na natin to! Nahaharap na naman sa panibagong kontrobersiya ang internet personality na si Francis Leo Marcos. Oh no! Matapos daw nitong ibulgar ang kanyang doctorate degree nitong self-proclaimed philanthropist. Ayun pala ay, according sa CHED, ay peke. Dahil hindi nila kinikilala yung institusyon na nagbigay yung Brethren Evangelical School of Theology International. Kasi way back on January 13, inihayag ni Marcos na natanggap niya daw yung titulong Doctor of Humanities. Tang, logikan na natin to, Tang! Ay, sige! Logikan mo na yan! Banatan mo na yan! Para mahibas-basan! Logika na yan! Logika na yan! Alright, mga kabisyo! Logika na yan! Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Eto po mga kabisyo, real talk lang po marami talaga ang naglipanan ng mga awards giving body. Sa totoo lang, halos lahat ay bias at walang maayos na basihan. Maging sa award po sa mga radio station. Oh no! Totoo po, wag na po tayong lumayo. Meron po dyan ang daming award, kung ano-ano yung piniplex sa social media, pero pagdating sa survey, kulelat. Wow! Hindi, totoo, real talk po mga kabisyo This is not to degrade others. Ang punto po at logic po dito, hindi natin nakikita ang totoong performance o kahusayan ng isang tao sa pamamagitan lang ng award na natatanggap nito. Malalaman po natin kung ano ang sa paningin ng mga ordinaryong tao, kagaya sa'yo, manong driver, na nakakasalubong mo sa kalsada, yung patungkol sa isang tao o isang institusyon, particular, of course, sa radio station. Wow! Diba? Nagiging kasing negosyo na kasi yung mga award giving body. Though, syempre, hindi naman natin nilalahat. Minsan meron talaga dyan na aalukin ka, na magbabayad ka para may award ka.
Wag tayo po titingin sa award. Tingnan po natin yung performance kung may ibubuga. Halimbawa, may award sa barangay. Most disciplined barangay. Pero every other day, may riot. Sinong involved tang? Kamag-anak ni Kapitan! Aragoy! Maloy ka! Ang bihira naman, oh. Tingnan po natin yung performance. Hindi po yung kung anong natatanggap na award. Kasi kung minsan, yan po gawa-gawa lamang yan. Pera-pera lang yan. 34 minutes after 7 o'clock. Here's a song coming from the White Lion. Till Death Do Us Part. Right here on 90.7 Love Radio. Sasakyan si Ka.